Maundan ninyo guys. Maanta. Crispy tinae sa manok. Crispy tinae, made by me. Nami kayo? Same taste like Ruben. Okay kayo. Cracks pa mo. Okay kayo. Gusto? Hindi siya ba kayo? Nakuan ba na? Naka-crispy mayo, no? Sobra-sobra ganyan bukan. Ada laway o singot laway eh. Laway. Mga niya mo ipare sa among crispy tinae. Pinakurat. Makuratan kas kalami. Gumay, gusto din nakasuka eh. Hindi lang. Ate, butang na pa mabalan kas pinakurat. Okay. Lami kayo lang pinakurat. Pero, Marami mo kaon mag-gamot. Kaya ma-enjoy yung kaon. Ano yung kaya ang sabaw? Itakan on ba? Only rice. Mas namin makan sa balay kay only rice. May bayad. Maundan ninyo guys. Kanong huh? Duro. Gamay sa ni mo hinatag kanon ni mura man kag hinatag og kanang kuan. Okay.
sa naman. Okay kayo. Hi. Hi. Uy. Ipag... Ba... Hi! Hi! Ba... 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 Ako kaya. Bye-bye. Bye. On the last bite. Oh yeah. Wala pa, biya, biya, biya.